Wala pa naman baboy. Ano naman, break? Bagong lugo. Diba po? Diyan ko may ipitan. Boards. Ay pa, boards. Boards. Ay pa, boards. Yan yung pinag-ibigay niya kanina. Betal. Ha? Ayan. Sa batal. Araw. Limon. Limon. Banang. Dalawa. Ito, meron kasi na kung ay dyan ma'am na ito. Yung 14. Yung kontrahan. Ay, pitan. Yan. Yan, boards. Ay pa, boards. Hindi, nahuli yung pitan yan. Para may laro ka dun. Wala, walang naman. Bakit ito? Ay, hindi. Basta may pasok na natin yan. Wala naging ito sila. Ha? Wala pag-imitan? Wala. Ay, mayroong bakal. Oo. Tingnan ko na. Wala. Ay, meron bakal.